Kamusta sa lahat mga kaibigan sa Velor Channel? Ngayon, ipapakita ko kung paano mag-install ng driver para sa NVIDIA graphics card. May universal na program para dito na tinatawag na GeForce Experience. Pumunta tayo dito at i-click ang Download a Application. I-click ang Download Now at buksan ito. Ayun. Pagkatapos mag-install, magkakaroon tayo ng NVIDIA dito. I-right-click at piliin ang NVIDIA Control Panel. Okay? At maghintay tayo. May ganyang app at pwede mo itong buksan gamit ang left click. Bubuksan natin ang GeForce Experience. Nagbukas na ang program ko at agad akong pumunta sa drivers. Kailangan ko palang i-update ito kaya i-click ko ang download. Automatic na kinukuha ng program na ito lahat ng video cards. G, G, TAM, GX, GTX, RTX. Yan, lahat ng NVIDIA graphics cards. Ako si Velor. Paalam sa lahat.